2014, nag-upload na ako. Tumigil ako kasi may thesis na ng 5th year sa course ko. Kung tinuloy-tuloy ko pala yung 2014, no? Nasaan na kaya tayo na? Hello. Hi. Epe. Ako nga pala si JZ Vlogs. J-A-Y space J space Victory L-O-G-S JZ Vlogs. Minsan pogi. Yun o. Minsan hindi. Pag stress. Bigyan ko kayo ng konting lesson sa buhay. Konti lang. Sa YouTube, 2014, nag-upload na ako. Ang ina-upload ko nun mga paano kumita sa bahay, mga estudyante, mga ganun, networking. Tumigil ako kasi may thesis na ng 5th year sa course ko. Tapos, nag-stop ako, tapos nag-upload ulit ako ng 2019. So, kumbaga, kung tinuloy-tuloy ko pala yung 2014, no? Nasaan na kaya tayo na? Yun. Di ba? Nung panahon na yun, di pa rin natin alam yung opportunity sa YouTube. Check natin kung ano yung mga meron sa atin ngayon. Hindi mo napapansin or hindi mo pa nakikita na yung pala yung possible na future mo. So kung ano yung meron sa atin ngayon, paalagaan natin para yan, goods na goods. Goods? Good. Goods. Hooray. Hep. Hooray. Yay. Palakpan. Ano ba? Yun. Hindi po ako si Clyde. Hindi po ako si Clyde. Minsan lang po. Suck, sir. Yan. Thank you. Hep. Yay.